Nabili ko siya $6. Siya. Yan. Dalawa ang ano niya. May extra siya. Tweezer tsaka razor. Eyebrow razor. So, try ko lang ito. Kasi nagbabalot yung super dry yung ano ba. So, alam baka mabalatan tong mukha ko nito. Ayan siya guys. So, baka sharp. So, ngayon, try natin siya. Tapos harapan tayo ng salamin. At parang ano, parang nasa heaven ako. Ayan. Diba tong camera na to? Napaka putla. So, ngayon, oh my goodness. Ang talas. Ay, parang sumasabit. Yun. Yun, nakikita niyo yan. Hindi ako nag-aahit ng ano. Yung gamit ko yung pang shave ng mister. Hindi siya na-form ng maayos. Ang nangyayari parang naka one line siyang gano'n, no? Pank. Kaya naisipan kong bumili na lang nito. Ayun, ganda na. Hindi na siya one line. Oops, nadiretso. Wala. Kakatakot. Diretso. Oops. Mahiwa ka. Talas. Pwede na yan. Pantay na ba, guys? Comment down below. Alam nyo, mapapansin nyo sa camera yung kabilang side ng mukha ko medyo tabini kasi may nunal dito yon. So last year pinatanggal ko kasi ayun na may peklat siya. Kasi lumalaki siya. So feeling ko lalong tumataba yung ilong ko. Ang nangyari, hindi siya ni-laser ni doktor. Ang ginawa niya, hiniwa niya yan, tinanggal niya, tapos tinahi. Hinila tong ano na to para mag-connect tong balat na to. So, yun. Nung gumaling na siya, napapansin ko yung face ko parang hindi na siya pantay, di ba? Okay lang yan. So, yun. Yun ang kwento niyan. So, ngayon guys, bago tayo mag-continue, lagyan ko lang siya ng moisturizer. May nabili ako. Ayan. Garnier SPF 15. Ano siya? Anti-wrinkle and firming moisturizer. Only $7.99. Doon ko rin to nabili tong razor nito tsaka tong tweezer. So ito siya, oh, ang cute. Diba? Ang bango. Yan. Kasi super dry talaga ng face ko. Kung ano na nilalagay ko olive oil. Yung itlog. Wala namang effect. So, yan. Kasi pag summer ay winter talaga dito. Yung balat ko talaga grabe. Tapos pinanliligo, ano pa yung warm. So, ayan. Ahitin ko na to rito. First time kong gagawin to. Delikado, baka hindi mapantay. Tsaka mahiwa tayo guys. Dapat daw hinihila ang balat. So, ayan. Luminis. Oh my God. So scary. So, ngayon, start tayo dito.
Nakakakaba. Huwag niyong gayahin to ha, mga bata, hindi to laruan. So, slight lang. Huwag idiin. Tsaka dapat slant o ano bang tawag doon. Yan, rinig ko yung mga balahibo. So, I have to put some maglagay akong bata ng coconut. Para lang dumula sa ano. Yan. Para di ma-slice. Ito yun. Mga balahibo. So, itong part na to, kasi daw malambot ang skin dyan. Huwag yun nang isali yan. Pagbahiwa ka lang. Ayan. Bungot. Nabigote tayo dyan. Tanggalin natin yung bungot.